Dito na po sila, Brenda. Ano? Ay, hi, madam. Hala, grabe naman. Para. Di ba? Artista van. Two-way. Parang si Britney ang ano ba? Artista. Yes, lakas ng artista. Ang ganda nito. Ito, Brenda, bagay sa yung ganitong kotse lang. Ito gila nice. Di ba? Yung jeepney style. Ito po yung bahay ng mayor. Pwede ba malaki ito? Oh. Yan si Madam. So, ayan yung may-ari, oh. Ang lap naman ng may-ari. Si Gwen yun. Si Gwen yan. Hello po. Hello po. Hello, Madam. Good morning. Hindi, ngayon lang yan kasi Hi, Madam. si Mayora po. Hello po. Good morning po. Good morning. Hello po. Wala ka na grapes nila, oh. Hindi na mag-aon na. Anak ni Mayora po. Ay, hello po. Good morning. Gwen? Tanong ko yung PBB nga pa. So, ano siya, Bibi? Bibi, ikaw na. Evic? Save. Mangga rin ta dapat mo. Katsara kayo. Ay, do. Asa na yung head sa catering na kuha? Nagwag pa sa Litson, sir. Kana na lagi Ay, na to. Nanay na Litson. Pwede mo ka lingkod. Lingkod sa madam. Di mangita sa nito kamang pwede mag-awat diri. Ha? Lugay na kadiri nga ako ah. Trabaho yung nagkaibigan ko namin yung ay manang. Ay, si Mayor. Lita. Matagal ka na dito manan? Uy, hala. Grabe. Wow, there's crabs. Oh my God. May sitirisin pa ba si Brenda? Happy Valentine's! Merry Christmas! Ali ba? Uy. Sana ang kawayan. Oo. Na may mga ibon na sa taas, oh. Kanang din na, kung TL na May sugat po kasi. Kanang din magsabong karong adlaw. Mga gwapo rin ba na yung imong? Asar. One, two. Okay. Dalawa kayo ni Mayor. Picture na kay Mayor. Kay Mayor. Ayan. Ay. Okay. Thank you po. Oh. Brit! Sige mo ko, dili ko niya picturean. Bagong na mo ron. Bega rin ka eh. Pa! Ini Mayora, babae na ka sa picture. Ha? Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Sir, pwede siya pala. Dada. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang fresh ni Brian Ray sa camera. Si Jason X andito. Dari. Sorry. Hello, vaccine banda? Oo, natin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Nung to sila nag-perform. With the shot. Pero wait. Brian, pa-selfie daw si Sir. Muros papa? Murago na. Thank you. Uy, grabe social po yung mga food na inihanda nila. Oh. Ay, hala, lami ba to? Oh? Mga galing sa, sa Shell. Wow, yung isda, social, adobong pusit, tulingan, hipon, bako. Ito oh, Brenda oh. What's this? Ito yung bet ko. Lahira ko sisi. San yung ano po? Oo, dito. Ano po, kainan na. So, ito na yung aking lunch. This is my lunch. Simplihan lang natin. Actually, mahilig din talaga ako sa seafood. Especially yung mga shell, yung tahong, talaba,
Yeah. Pusit, I love pusit. Hindi ako kumuha ng crabs kasi, you know, the cholesterol, the high blood. Hipon, tikim-tikim lang. May pa-fruits. Si Mayor. Nag-meeting ka dre. Nagmarites, charot. Jam. Hindi na kumikirot. Ang cellphone. Na pinipili. Naroon man. May itsara, oh. Hindi ko. Ang plato ni Britney. Kunti lang kinain ko. Plato ni Gwen. Ay, hala. Fruits po. Wow. Ayun naman pala, may fruits. Wow. Yan. Kainin na. Sergeant. Hala, Tora. Sergeant. Hi Sarap po. Fiesta kina Mayor. Dito kami ngayon sa Kawayan. Tama! Dahil high blood tayo, ganito lang. Taka. Tama semitikim lang. Hi guys, welcome to my vlog. Halika natin, Ann. Sabi ka lang. Ako, kumain. Ito naman sa akin. No. Matamis yung litso nila. Kami, Britney, noong kong balat. Tikim lang, promise. Ay, ito na lang, Tikim lang. Hinggan niyo ako sa tunog. So let's eat. O, di ba? Pang-construction. Meron tayo. Saan niya siya nga kuan, ma'am? Scallop. Oh, Skalo. Uy, social yan, ha? Pel, scallop. Basta kakain tayo. Tulya na lang. Scallop ko rin sa mood mo karon. Scallop siya. Mapalaban talaga sa kain ng. Hindi ako nakakain ng saang malaki. Marami dito. Diyan kami sa Hindi pa ako nakatikim ng saan. Tayong ba? Matayon, di ba? Matayon ba yung parang dead, parang walang alon? Scallop daw pala. Alon? Mas light. Di ba, no? Ano ba? Ano kaundam? Kamu ba? Sa alcohol. Naka? Alcohol. Tingnan ko ba? Eh. Nadere? Ba't hindi na aningipin mo? Siyempre, Infinity Smile yan. Wow. Segue pa. Infinity Smile Dental Clinic, buti hindi na nasisira ba yun? 25,000 ang isa niya. Zirconia, veneers. Pag mo laki ko talaga yan. Kasi mga laki dyan na Ayaw mo kay pag-lips. papadagdag pa sa akin pag kinakain ko sila. Hoy, salamat yung mga ulok ninyo nakadampi sa 25,000. ngipin kong 25,000 ang isa. Pautang ko. Yawa na. Yun na, nangutang. Busog match. Lami, Brett. Hala, grabe si Brett. Day orange. Totoo? Isa lang. Whitney, bigay ko ang pagsakay na sa kotse. Bigay mo ko. It is over na. Sa kotse daw. Nakakaya mo na may mga video pagsakay sa out. Di ba kanina pa? Gamay na ako kay na music mong good eh. Ano? Fruits. Parang sa atin na binigay yung food. Ha? Ay, may grapes. Oh. Uy, yung grapes ba? Ito, oo. Tatlo, tigi-isa, oh. Hindi sila nga. Grabe ko din mga ako sila. Orange. Orange to Brett. Lamin na ng mangga. Lamin na ng melon nga pink. Yellow. Tamis lang siya. Ipaulatan ako ng sakyanan di ay. Parang nasundok ang Brenda. Dugay kayo mo, sakay mo na yung abot. Ayaw.